private corporation? Bakit hindi sa gobyerno? Bakit hindi mo nalang sus mariosep na January ay noong November, uh, December, ik ikot ng ikot, ang house leadership naghahanap ng murang bigas dahil ang mga tao nagugutom, napakamahal ng mga bigas. Nang mga oras na yun, umabot sa Saisenta, meron pala kayong bigas na gano'n. Why didn't you just sell it? Bakit hindi niyo ibinenta na lang, ibinigay, sinabihan ng gobyerno, gobyerno, meron kami bigas dito, makakatulong. Why? Why is that? Now you answer me, Mr. Chair. Kung pala, kung gano'n ang gagawin ng NFA, hindi na kayo, hindi na kayo dapat kumita kasi ayaw yung kumita, hindi ba? Paper, paper stock lang kayo eh. Maliwanag pwede niyang ibenta, Mr. Chair, at 35 pesos. Pero dinurado yon, high quality yon. Mas mataas pa sa sinandoming yon. Pero binenta mo 25, dahil sabi mo nabubulok na, hindi ako pwedeng maniwala na pwedeng mabulok yung bigas sapagat buffer stacking ka lang eh. Mr. Bupo. Tama po kayo, hindi po lang dalawa. Hindi. Ito ang AJ Bueno Vlogs. Mga kaabangers, sa investigasyon ng House Committee on Agriculture and Food, binatikos ng mga mambabatas, partikular na sina Congressman Erwin Tulfo at Congressman Rodante Marcoleta. Kaugnay sa ilegal na pagbibenta ng rice stocks ng NFA o National Food Authority sa ilang rice traders. Buko. Tama po kayo, hindi po lang dalawa, hindi lang G4 at NBK ang uh, benepisaryo nitong uh, mga bigas na ibinenta ho ninyo sa murang halaga, kundi siam. Pero bakit po, paano po ninyo pinili? Was there a process of selecting these companies, these corporations na sila maging magbebenepisyo when we have hundreds of uh, ika nga mga corporations na willing to buy, to, to join kung ano man yan, bakit hindi po muna? Ang unang kong tanong, bakit hindi po dumaan sa bidding? Well, ang unang tanong na hindi dumaan sa bidding because this is a regular function of disposing. no So these are uh, merchandise held in stock na Mr. Chair. may koa. Uh, Mr. Mr. To be clarified, so ibig sabihin yung mga bigas ninyo, hindi na kailangan i-bidding? Uh, exempted po yan sa bidding, sa procurement law? Is it? Yes, your honor. It is exempted. Yeah, from that uh, COA-CIP right. yeah, because so, of COA-CIP. Sabihin natin exempted. Paano ninyo pinili itong uh, na, uh, paboran, itong SIAM na kumpanya, particular itong G4 at NBK? Paano po ninyo nakita ito? Meron na tayong order sa mga regions to dispose no, yung mga aging stocks and they make the proper recommendations. So bago sila mag-recommend sa atin, meron mga qualifications na requirements na isubmit yung mga interested buyers starting with the letter of intent to uh, to buy those aging stocks. And uh, meron tayong guideline na sinusunod na uh, dapat uh, rice miller sila and that they should uh, sign a deed of undertaking na dapat i-remill nila ito just to make sure no na safe and in good consumable condition once they release it to the general public at uh, yakyat itong mga documents na to uh, as a complete staff work uh, from the from the regions to the operation uh, coordination uh, department natin and then uh, sa um, office of the assistant administrator to the uh, of operation and then finally for final approval pagdating sa akin it's already uh, complete staff work na uh, to allow already the the authority to issue this uh, stocks to the private sector at the maximum price uh, allowable na kuha natin uh, approved by the NFA council which is uh, 25 pesos per kilo uh, on the basis na dapat Uh, as is where is yan, uh, kukunin nila no selection first in first out uh, basis. So Mr. Chair, yun ang excuse mo kaya mo ibinenta ng 25 pesos per kilo yung bigas as is where is kasi malapit na mabulok kaya binenta ninyo ng 25 pesos. So that's that's the the excuse that you can give us, Mr. Chair. Yes, Your Honor, because that's the maximum allowable uh, Mr. price. Mr. Chair, didn't you know, na lumi ang gobyerno binili ninyo ng 25 pesos ang palay, pagkatapos well meal 25 pa rin, and then sasabihin ninyong subsidy, subsidy ito, alam mo lang subsidize, bakit sa private corporation, bakit hindi sa gobyerno, bakit hindi mo nalang sus Mario na January ay no November, uh, December, ik ikot ng ikot, ang house leadership naghahanap ng murang bigas dahil ang mga tao nagugutom napakamahal ng mga bigas sa mga oras na yon umabot sa Saisenta, meron pala kayong bigas na ganon why didn't you just sell it bakit hindi niyo ibinenta na lang ibinigay sinabi ng gobyerno gobyerno meron kami bigas dito makakatulong why why is that now you answer me mr chair ah uh, ito mga lumang bigas na to kailan no, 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 do not give me that excuse luma bias ni pa luma yon nung October November kaya nga nagkaroon ng raid ang house sa mga warehouse sa Bulacan dahil nga naghahanap tayo ng bigas eh nakaimbak lang pala sa mga bodega ng mga malalaking kumpanya nila G4 at kung sino-sino doon at wala kami makitang NFA dahil uh, nilipat na pala nila yung NFA na nabili nila sa mga bagong sako ng bigas Mr. Chair, why? Answer me November, December, naghahanap ng bigas na sa 60, 65 ang presyo. Bakit? Why? Eh, meron ka palang bigas eh. Kahit pa paano, naibsan sana yung uh, kakulangan ng bigas ng gobyerno. You did not do your job, Mr. Chair. He did not do his job as a NFA. Talaga may plano siya na gumawa ng hocus-pocus para ika-machikin ito, akala mga kalimutan. Pinunyag ng dalawang mambabatas na nasa 150 sacks ng lumang bigas ang ibinenta ng NFA sa mga rice traders. Subalit kalaunan, lumitaw na ang binentang bigas ay hindi luma, bagkos ay mga bago pa. Hindi rin umano nagkaroon ng bidding sa naging bentahan ng nasabing bigas. Isa pa sa nakakalungkot umano ay ang mga nasabing bigas ay ibinenta ng mga rice traders sa mas mahal na halaga matapos itong i-rebag. Na, no? Dahil ang pinag-uusapan natin, paano mo ba ini-stack para hindi mabulok? Kasi sinasabi mo rito, kaya mo nabenta ng 25 pesos per kilo dahil nabulok eh. Kanino ko pa ini-insinuate sa'yo na... Paano nyo ini-stack yung 6.9 something million bags para i-address yung pangangailangan ng ating mga kabayan sa panahon ng calamities lang naman ito. Ito lang yung mandate mo eh. Buffer stacking ka lang eh. Sa mga tuwi, ko, ang isasagot mo rito, nakahanda yung mga warehouse mo na... Paano boy yung, warehouse mo ba? Walang, uh, walang facility na... Bakit sa Japan, pinagtanong ko, kahit na 10 years, eh, hindi pwedeng mabulok yung ano yung uh, yung bigas hindi ko malaman kung pinag-aaralan niyo talaga kung pa paano ang pag i stack kung ang pangangailangan ay talaga eh, para i-address natin yung nawalan ng uh, pagkain sa panahon ng mga sakuna wala ba tayong facility na kapag binili mo to ay uh, hindi naman mabubulok sa sandaling panahon lang meron May, pumunta ka sa ibang bansa merong mga facility sila na ilalagay sa mga bodega para yung mga bigas ay hindi mabulok kaagad? Wala, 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 ba kayong ganon? Uh, Your Honor, uh, no, nung hindi, kuma... wala pa kayong ganon. Meron na wala. Wala sa ngayon, uh, Your kaya Honor. Kaya we nga, only hindi namin maintindihan pa paano ka nag i eh. 6.9 million bags. Hindi mo maisaysay sa amin kung paano mo ito na, na ibubukod sa pangangailangan ng uh, mga kababayan natin sa panahon ng mga kalamidad. Kaya pala kaya pala nabubulok. Bumili ka ng uh, bumili ka ng palay, eh. sino ay nagmimil kayo din? Um NFA tsaka pinapa-contract yan sa labas sa uh, your honor. Oh, magkano so, ba yung pag ka ng uh, isang kilong palay? Eh, magkano ba ang recovery rate? Uh, 63% ang uh, target namin, Your Honor. Mali yun, dapat 65%. Mag magtanong ka sa ibang mga bansang katulad natin, yung minimum para hindi kayo nalulog is 65% ang mm -hmm. rate of recovery. Mm -hmm. Paano yung DRAC? Samantala, panuorin at pakinggan natin ang investigasyon ni Erwin Tulfo at ni Rodante Marculeta sa mga taga-NFA. Give me one uh, question for Mr. Rodito, Rodito Ching ng uh, COA. Uh, Mr. Chair, kay Ho, yung sinasabi uh, sinasabing uh, supervising uh, auditor ng uh, ng NFA. Yes, Your Honor. Uh, bakit hindi nyo, Mr. Chair, alam ang nangyayari? Hindi nyo alam ito. Kung hindi pa nagsalita itong uh, administration, you did you do not? Uh, it looks like you don't do your job. Koa. Uh, your Honor, ang kami po kasi Central Office, uh, ang ang main ano namin is a. Uh, uh, purely financial lang po kasi wala pong warehouses ha, sa sa uh, sa NFA na uh, central office. Ang warehouses po kasi nasa branch offices po. So hindi po namin alam kung ano yung mga nangyayari, yung mga bentahan na ganyan. Yung supplies po kasi ng bigas sa kanila, sila uh, nasa NFA branch offices po, warehouses ng branch offices po, nakatago yung mga bigas. So doon po uh, nagwi-withdraw hindi po namin alam. So, yung mga ang, Mr. Po. Chair, ang pag-iimbestiga lang ninyo, pag binigyan kayo ng dokumento, hindi ninyo tinitignan kayo maghanap ng dokumento. Di ba trabaho niya yan, as a commission on audit, you have to look for anomalies? Hindi lang kung ano ang binibigay sa inyo? O baka po kayo tulog lang, sir, lagi? Lagi po kayo nakapikit at napiringan lang inyong mga mata? As uh, your honor, ang ano po kasi, ang regional, ang mga regional offices po ng COA ang tumitingin dyan. Kasi may mga respective auditors po, ang branch offices ng NFA. Kaya nga Mr. Chair, ang sinasabi ko lamang po, hindi ka ba magdududa sa 79,000 bags of rice at ito lang ang X amount lang ang, uh, ang uh, pera na nakuha nila? Hindi ba kayo nagduda doon na, teka muna, 79,000 sacks ito? Pagkatapos ganito lang, Parang kulang yata. The, the, we, we lost about uh, over 3 million, Mr. Chair. Your Honor. One region lang po yun. Po, opo, Your Honor. Uh, nalaman lang po namin na, may, na meron nga transaction nung nakatanggap nga po kami ng sulat galing kay uh, copy furnace po kami ng so, sulat. So hindi po ninyo alam ang nangyayari sa loob ng NFA kung may nakatanggap. So kung habang wala po nagsusumbong sa inyo, walang nagsasabi you're not doing your job, then hindi po kayo nakakapag-perform ng na inyong trabaho bilang auditor, state auditor. Auditor po kayo, di po ba? Okay. Tama po, di po ba? At yes, po, Your Honor. Ibig sabihin, pag auditor, nag-iimbestiga kayo, tama po? Yes, Your Honor. Kaya lang po, yung primary jurisdiction po ng mga bagay na yan, nasa regional offices po. Mr. Ching, uh, Your your Honor, uh, yan na lang po, pero may may uh, nakikita po akong pagtatakipan or itong uh, kawan natin ay eh, piring ang mata. In, uh, in cahoots with the uh, NFA officials. That's all, Mr. Chair, uh, so that we can other in here to ask their questions. Thank you, Mr. Chair. Uh, thank you very much, uh, Congressman Erwin Tulfo. Uh, we'll move along um, with the indulgence of Congresswoman Franz Castro. Uh, thank you um, for according uh, our good colleague, uh, according to age. <laughs> May we now recognize the Honorable Dante Marcoleta for his uh, interpellation. Salamat po, Representative Castro. Salamat, <laughs> Mr. Chen. Sa so, NFA po, ano po ba yung uh mandate natin pagkatapos po na maipasa yung RTL Mr. Bioko? Ang mandate ng NFA is to provide a buffer stock no, for uh, calamity relief uh, whether natural or man-made. No? So and buffer stocking na lamang po? Ng, ng rice uh, with regards to rice, no buffer stocking and okay. then the disposition of these stocks for uh, uh, for uh, Uh, as a priority to the calamity relief no and then uh, also for disposition of this to prevent uh, the disposition of if it's before it becomes uh, unfit for human consumption stock buff, uh, as part of the inventory uh, management of uh, NFA ano po yung volume ng buffer stock natin na dapat na natin over a period of time so as per um as per RTL implementing rules and regulation dapat ang NFA would maintain 9 days of consumption which is 6.6 uh, million bags uh, uh your honor that's the target 6.6 I mean, million bags that's about 15 days or 7 days 9 days Nine days, Your Honor. Nine days lang? Hmm. E eh kung halimbawa ay para sa calamities lang, ilang bagyo ba ang dumarating sa ating bansa in one year? Bagyo uh, eh, na lang muna, huwag mm. na muna yung iba. So usually more than 20, Your uh, Honor. So paano mo binabalance yung stock kung uh, 9 million bags lang pala? So... Alam mo, nakikipag-coordinate ka sa pag ilang bagyo over the year ang darating, na nakikita mo. Kung 20 typhoons in a year, na-estimate mo kung kailan yung volume. March pa lang halimbawa, alam mo na siguro, papasok kung ilan. And then June, September, October, alam mo ba yon Yes, Your Honor. Well, basically, we look, uh, first of course, Debo, we... Paano nyo... So, paano nyo naman manage? Kabi mo kanina, judiciously manage. Kaya mong ganun. So, in the face of 20 uh, regular typhoons that visit our country, paano mo judiciously na manage Para sa ganun, napupunan mo yung pangangailangan mo ng apektado sa calamities. Eh, so, based yun ng study ng NEDA after the after the law was uh, uh, was approved no uh, in 2019 sa so base study recommended by NEDA and other government agency the joint study ang risk is about uh, recommended the buffer stock level is 9 days no uh, this is equivalent to more or less 3... Three... paano mo na ma-manage nga eh. hmm. paano mo nalalaman kung kailan darating ang bagyo 20 ngayon eh 9 million bags paano mo i-distribute over the years yeah. um hindi naman natin ang ang bagyo talaga based on study uh we need to provide 6.6 na standby na strategy 6.6 million alam natin And, yung buffer stock mm, ay yung 20 typhoons kamo in a year mm, so paano mo judiciously na ma-manage yon paano mo nakikita yung pagdating ng bagyo sari-saring bagyo to over the year 20 typhoons ito eh so tinatanong ko lang kasi kung paano sa NFA ninyo minamanage yung stock para hindi mabulok yun. Kasi sabi mo, nabubulok na eh. Uh, your Honor, if, uh, with your... Ibigyan e, mo kami uh, ng idea yeah. para sa ganun. Halimbawa, January, mm. February, March. Mm. So, okay. May pagyuban darating yun. Pagkatapos, mm. yung, susunod na, uh, quarter, ilang darating don, yung susunod na... quarter, ilang bagyo ang darating doon. Ang susunod na quarter, ilang bagyo ang darating doon. Hanggang sa katapusan ng year, namamanage nyo ba ng tama yung stocks? Kasi 9 million bags lang eh. Ah, uh, Uh, Your Honor, actually 6.6 million bucks ang nine days natin equivalent. No, ang start ng typhoon natin season is July no of the year no. July, August, September, yun yung mga malalaking bagyo hanggang uh, December no. Ang ang stocks natin sa NFA when we buffer most of this uh, is uh, procured from the farmers uh, September, October, November during the wet season no. Uh, of the year and then um we stock this to make sure that uh we will be able to make available this rice for the following year no so normally sa uh, yung nabibili natin ng September October November uh, tinatago natin yun ang palay and then by that by May June uh, April May June we have to make sure that this will be milled so that uh, we can position this already all over the Philippines based on risk and uh, probable demand uh, from each uh, provinces. No? So, naglalagay na tayo even uh, Batanes, uh, by February, March, naglalagay na tayo ng uh, forward stock sa kanila. At uh, we try to keep uh, as uh, long, preserve the shelf life as uh, long as possible. No? Kasi may shelf life, no? based on study, after three months, nag-start na siya mag-deteriorate. No So, if we buy it uh, July, uh, September, October, November, Uh, six months after, we have to mill them. So, pagdating ng April, May, June, dapat mamill na siya at uh, make it uh, standby already as the buffer stock in case na merong calamity. You know? So, we have three months to dispo uh, to make it uh, uh, dispose for the calamity relief operation. And then after that, uh of course, Uh, the the physical uh, biological na, quote, na characteristic na rice will uh, start deteriorating uh, but we try to extend that as much as possible kaya ang hinahikayat natin as uh, my big part of my job is to make it prepare na instead na 6-3 rule imo modernize natin yung NFA na magiging 12 no 12 months as palay na reserve para ma-extend natin yung shelf life para ma-avoid natin itong distress selling no so dito sa 2023, if I uh, may, uh, Your Honor, I can submit you part of our uh, uh, our presentation no? on how much uh, stock that we sold in 2023, and also uh, to put relevance uh, also in 2022 and 2021. No? Sa so 2023, uh, our stock. Uh, hindi ko hindi ko maintindihan ang huh? paliwanag mo, administrator. Eh. Uh, sa haba ng sinabi mo, hindi ko talaga makuha pa sa Ang darak is part of the milling service na kung kung NFA binibenta natin 'yon ng NFA. Eh, kaya ako sinasabi, uh, ano ano ba sa English yung darak, crops? Uh, rice bran. Huh? Rice bran. Your honor. Oh, bran. Hindi ba 10% ito ng ano ng uh, ang narecover recover mo sa darak at may bebenta mo ito either 15 to 25 pesos tama per kilo. Yes, Your Honor. So, paano yung Reveal. binlad? Binlad pala. Binlad pala eh, kapampangan. Pasensya ka na, kapampangan na eh. Yung binlad, ilan ang recovery rate? Sorry, yung... Uh... Hindi mo alam kasama na yun sa ano kasama na yun sa rice bran na kaya po. nga tinatanong ko sa iyo ilan ang recovery rate ng binlit usually mga kasama yung sa kwan sa rice bran 8 Alam to 10%. Alam ko usually, magkano nga ang recovery rate? Binlid. Per kilo. E tingnan mo ah. Oh, magkano per Kung kilo? Kung binila ng isang kilong palay, eh, ah. recovery rate 65% magiging bigas mm. yung darak brand is 10% mm. Eh yung binlid Bidlid, mga 2-3% lang yung honor if, I, if I'm not mistaken. O oh, yung sinasabi ko sa'yo, kaya ako binabanggit ito kasi makakatipid kayo ron. Kung halimbawa, binigay mo na sa Miller yung Binlid at saka yung Darak, ibig sabihin mababawasan sa cost. Yes, Nabibili, nabibili na, na, ibe, na ibebenta na, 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 na ibabayad mo sa kanya, hindi ba? Yeah. Meron tayong proseso na approve uh, your honor, yung uh, sasin, payment, in kind, ng... payment in kind for the milling services. So, bibigay nila, this is approved na, kwan, uh, na guideline. Uh, they will uh, provide us based, based dun sa test milling na uh, minimum of 63% na recovery. Tapos, yung rice hull uh, and other byproducts sa kanila na yon as the payment for the milling services. Ano mo you know? kasi kaya ako tinatanong ito, Administrator? Ako, sinubukan ko rin bumili ng palay para lang matest natin kung kung gaano mo dapat na ibenta sa tao yung uh, yung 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 bigas sa sa rate ninyo na 19 pesos per kilo nagbigay kami ng tatlong pisong pabuya para masaya yung farmer so binili namin na 22 pesos per kilo nung ipakiskis namin yon yung binlid at saka yung darak binigay na namin doon sa Miller <laughs> Naibenta namin ng 35 pesos. Wala na kaming kita ron. Dinurado. 35 pesos. Pupwede pala kung ganun ang gagawin ng NFA. Hindi naman kayo, hindi naman kayo dapat kumita kasi ayaw yung kumita, hindi ba? Baper, baper stock lang kayo eh. Maliwanag pwede niyang ibenta, Mr. Chair, at 35 pesos. Pero dinurado yun. High quality yun. Mas mataas pa sa sinandoming yun. Pero binenta mo 25, dahil sabi mo nabubulok na. Hindi ako pwedeng maniwala na pwedeng mabulok yung bigas sapagkat buffer stocking ka lang eh. Kasi kung ang mandate mo talaga ay mag-warehouse ka ng marami. Let's say million metric tons. Maring may mabulok talaga yan. Pero buffer stock ka na lang eh. Ito, ito na lang ang mandate mo under the RTL eh. Sa mga tweed, Kapag nabulok yung bigas, inefficiency yon para sa... Well, hindi kita inahatulan, pero ito yung magiging conclusion ng committee ito. Buffer stock ka na lang eh. Napakarami pa lang nangangailangan. DSWD, Pucor, kung ano-ano pa. Kung yung 60% ng pangangailangan ay eh, para lang i-address yung mga nasa kuna natin dahil sa maraming calamities ang dumarating sa bansa natin, madali yun eh. At yung 40% halimbawa, kung binabantayan mo yung aging ng stocks mo, Mr. Chair, hindi ako maniniwala lang merong mabubulok dito. Eh. Kapag binenta mo 25 pesos per kilo, siguradong lugi ng gobyerno. By rule of thumb, lugi na yung gobyerno rito. Eh. Madaling makwenta ito. Eh. Sabi ko nga sa iyo, kami, sinubukan namin, kung halimbawa lang may, makasa, may makasama tayong mga mayayaman na kababayan natin, magkukusa, para tulungan ang ating mga kababayan. At 35 pesos pwede nilang ibenta dinurado. Yung wala nang kita, ibibenta lang sa kanilang mga empleyado. Pwedeng-pwede pwede yun eh. NFA should be, should be the one doing that. Kasi kayo ang merong mandate, bibili kayo sa farmers eh. Bibili kayo sa farmers, hindi kayo pwedeng bumili sa iba. Ito na lang ang tungkulin natin. So bakit uh, Mr. Chair, pwedeng bakit kinakailangan mabulok? Hindi pwedeng mabulok eh. Buffer stacking ka na lang. <clears throat> At kung kung ikaw ay nakikipag uh, coordinate sa sa, sa asa Alam na alam mo yung dating ng bagyo. 20 typhoon in a day ay in a year. Pero yung malalakas diyan 6 to 7 lang. Tama administrator? Yes. hindi yes, sir. naman lahat ay eh, malalakas eh. Mga ani hanggang 7 lang ang bagyo. Tsaka alam mo yung tinatamaan ng malalakas eh. Hindi naman lahat ng region natin tinatamaan. So, Mr. Chair, ang conclusion dito ay merong kapabayaan ito parang kung ibabase po sa mandate ninyo na ang talagang tungkulin nyo na lang ay alalayan ng kababayan nating nasasalanta ng maraming mga kalamidad na dumarating sa ating bansa at mabubulok pa po yung palay na inyong binabantayan. Hindi na po ninyo nagagawa ng sapat ang tungkulin na iniatang sa inyo. Pasensya na po kung yun ang conclusion, ngunit ka, ma mahirap pong uh, baligtarin yung ganunong pananaw kung, kung ang pag-uusapan lang ay ang katwiran na nabubulok po yung inyong mga bigas na itinatago sa inyong mga wear Salamat po Mr. Chair. Ang vlog na ito ay bukas sa anumang opinyon, pahayag o mensahe. Napanood niyo ba ang buong balitang ito? At nais niyo bang makapanood ng bagong balita araw-araw tungkol sa nangyayari sa ating bansa? Ang gawin mo lang, pindutin ang subscribe red right button sa baba at huwag mo rin kalimutang pindutin ang bell icon, pati na rin ang nakasulat na all para ma-update ka sa aming mga bagong videos. Maraming salamat ka, Abangers!